Hey guys, magandang tanghali. Yan, magandang araw po. Bali, pupunta tayo sa bahay ni Paristing. Mayroong nakagat ng aso, so ano niya, sisip-sipin niya yung kamandag. Boss, okay lang boss? Yan. Vlog. Taga ano kayo boss? Tagising. Taga-tagi. Yan, si Paristing ano to? Tandok boy to. Boy, doktor to. Isa kang kwak. Hindi, taga ano yan, taga-sip-sip ng ano yan, kamandag ng ano, mga hayop. Bro. Tawaw na eh. Ha? Sawaw. Bigyan na kayo. Yan. Mga ano, taga-kabilang barangay pa sila. Ano ka? Ang gamit niya guys, ano? Lighter, pang sindi. Dalatagin na. Barbecue stick. Tapos bilog. Sasaw-saw niya dito yung ano, yung tandok. Tandok yung tawag dito guys. Oh. Yan, ito yung sinusunog niya. Tapos bubutasan, sisip-sipin, tapos tatakpan niya ulit yung butas. Yan. Nyata pre ko ah? Aso? Pusa? Pusa? Ay pusa. Nakagat ng pusa guys. Next, yun ang kinagagkitip pusan. Insakaw. Dapat magkita na. Sa bordo, pusa ng tasaw. Parang may harap na yung pakan na, jiwa na, ipon na. Inom ko na tamo eh. Pinakarat ko. Parehas.Ag-aayos na mo, di. Tira. Ay, nabayag niya ng kagatan. May kapangal daw na tan. Ay, gilet pa pala guys, pang ano mamaya, pang hiwa ng ano sa sugat. Ihiwa niya yung balat para mas lalong masipsip yung ano, kamandag. Yan, sa mga ano po, hindi naniniwala. Okay, ayos lang. May Jessica Sohota bro. Hindi, dito kasi sa amin ano na yan, parang paniniwala na bro no, pag may nakagat. Wala naman. Ay, nagan na nung vlog mo. Boy Tapyas. Boy Tapyas. Ito si bro, suki to. Suki ng tandok to. Ilang beses nang magpatandok yan. No? Dati kami din ko ah. Natay kami na ni Calben. Ay dati tandok to. Namatay last year na. Mag 1 year ato yun, December. Mag 1 year na kasing ano, nawala. Ay sunod kanya, naling wala yan. Kita na ni. Ito guys oh. Ulog. Agko gamay, naggaraw siguro dato gawin to lang natin. Garaw. Blurred ko nito, gidar na. Bro, nadan na! Nahulog guys, ano kasi, hindi napakapit mabuti. Dok, tanggal yung tandok mo. Sa US mo nag-aral yan. Yan, sa ano, Harvard. Awan, timang ka na tanay na garo. Ito yung ano, nagmana kayang uncle. Lady uncle. Sinugat mo bro? Na. Minawa ka. Sila. Ay, lapudil na. Litas lang. Yan, susunugin mo na yan. Kung nagpatay, kidron patay. Patay. Naka 4K tiwa na yan, resolution na yan. Sa liwa dito. Pero jadi Ukraine sa liwa niya. Wah, ganyan pagpabita daw. Pang so pang spy daw yung target. Uy, kalau tipe kalang gumasara ka, hindi nga naging gumawa. Sama sa di nagparpartiyanggan. Kumanya, biji ko, rebun, slaughter. Go! Pasak bayam to ng bro. Nah, Pasak bayam to. kita tengah jauh. Go! Alam darah ko rin. Kinundo namin ngayon darah. Go! Yun na.
Sama itu di koran. Nah, nah. Zoom na rin. Bisa kebun na rin. Nung wait ko na lapong kuno nga ako siga. Chicks. Sila chicks. Kay numano-mano tayo magay. Hindi ka gusar tiras na isaran. Nya. Oh, balasan ako. Yan. Ito guys yung mga ibang gamit ni Uncle dati. Mana pera? Ini sabi ko, talo. Alilid na yan eh. Ayukan. Yan o. Talo. Extra. Baling pera. So ngayon ito na nga guys yung mga batang kadabaw. Yan. Yan pinagyan na. Pinagyan din pa siguro. May pampakalma tayo. Yan. Pampalagas ng hilo. Ahay. Mapagpiyata na eh. Dan sa 20 minutes na. Pasakbayan pa ka na oh. Tamo na hindi murdong tira. Well, Apa yang ay, pusa. pengen mulai ke monongal daw na may kapatay. May kapat ka ron. Pakom tuntun na eh. Tinay. Titengged ka. Tinggid. La langsung ko sa po parang nga posisi. Pusisit so. Maalajig kamang inti baraso. Binugwanti ko ah. Yan lagi sa puro sa set guard. Man, dabasa niyo ding. Wala. Doon ko ah. Bawang. Bawang ko ang mga aso ko na kulada ko. Ay, mati. Madigin sa kanaw. Madi di bawang nga. Duduma talaga din. At duma. Ti ko na gamin. Ano? Lubawang ka kwabot aswang mo. Kapilaya kada ko alis na. Basta mo. Kataman bro. Tatanggalin na po. Butasan sa taas para sumingaw yung hangin. Kinuno namin na siya. Na. Gata video na palang karating. Awan? Lang ni. Nalitam. Doon wala siya nagkuruitan lang sanay. Kunutan na. Sabay bay. Busog tadara. Singgo, malinay. Papat. Brensan tagka. Guys, alak din yung pang panghugas niya sa to. No, berbarya. Lah, kaya pang palaan. Pang pang tropa. Nakadumot tay. Oo. Ano dua nga din? Parang daw guys, konti. Si Paresting lang yung nakakalam kung paano yon. Itsura ng may kamandag. Ito. Kinagat ng pusa guys, bale 4 days na daw. Nangangati-ngati. Kasanog madamati talon. Ako baon ko. Okay. Big, thank you. Yeah. Ingat. Bro. Bro. Okay guys, uwi na sila kasi may mga katrabaho din. So, may nag-iwan na lang sila ng panggastos ni Paresting. Yan. Bale, naman dito guys, wala namang pilitan kung magbibigay.
or magkano yung bibigay. Kahit 20, sabi na nga namin 5 piso. Yan. Bale, tulong na lang din kayo, paresting. Bro. Hmm. Para, hindi, bibili niya kasi ng mga ano din, gamit din. Blade, bago. Yan, blade na bago. Ito, tatapon niya na yan kasi Nagamit na. nagamit na. Meron pa nga dito, nakita ko. Tingnan mo. Yan, nakita ko bro. Pakalat-kalat yung blade. Mabagdakan nito. Bali, tatapon niya na yan, yung blade. Sakto lang bro. Magkano ti blade? 20, Jess. Jess yung blade. Kapas. Yan. So guys, yung mga ganitong pamamaraan ng ano, yung paggagamot sa kagat. Wala namang pumipilit na ano, 'di ba? Parang nakasanayan na rin dito. Wala pa namang ano, 'di ba? Lahat ng nakagat halos dito pumupunta. Lalo yung mga walang pangbayad ng anti-rabies, 'di ba? So nakasanayan ako, nakadalawang ano na rin ako dito, patandok. Ito suki si Bro Robin, ewan ko kung pang ilan na yan. Baka nasa 10 beses. 10 beses. Napadasan nagpatandok ay? Ito hindi pa nakakagat to. Pero dati kasi si Daddy Uncle Ben, yung namayapan na tito ni Paresting, tito namin. Siya yung ano, yung magaling dati na magtandok talaga. Minana din niya kay Daddy Lunglibig, nagtandok ito. O minana niya sa tatay niya, bali lolo nito. Tapos nung namayapan na yung si Uncle Ben, siya naman yung ano, Kung sakali naman naman yung sumunod. Yan, baka sumunod ito, si Popsi. Hi. Okay guys, so maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel guys. Buhay Probinsya. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat guys.